guys, good morning. So ngayon po, meron pa ako i-share sa inyo konting alaman sa makina ng sasakyan guys. So i-share ko sa inyo konting kaalaman po. At bago kayo sa channel, don't forget to share, like, and subscribe. At pindutin ang bell button para ma-notify kayo meron akong bagong video. So guys, ito yung in-explode namin na makina para makita sa loob meron. So ito po, share ko lang sa inyo. Start na dito. Ito yung crankshaft sa baba. So papunta tayo sa taas. So meron tayong tinatawag na timing chain. So yan po ang nag-drive ng ating camshaft para umikot ang ating camshaft at magbubukas ng mga valve. Tingnan natin. So meron tayong kasi overhead camshaft na twin camshaft, dalawang camshaft, isa sa intake at isa sa exhaust. Then, yan guys, dito tayo dito. Kita natin, so ito yung valve mechanism assembly kasama dyan, ito tayo may chain. Yan, so ito pong ating area ng nakikita natin na mayroong valve spring yan. Ito naman tinatawag yung rockerarm. Yan po ang tulak ng camlobe ng camshaft. Camlobe, ito yung camlobe. Pag tulak ng camlobe, yan yung time na bubukas ang ating valve. Depende yung anong cylinder. Yan, kung makikita nyo guys, magkakaiba ang camlobe position. Ito yung number 1 sa 2, 3, and 4. So makikita nyo iba-iba yung position ng camlobe kasi hindi sila sabay na magbubukas. Ayan, makikita nyo dito na side is yung valve. Ito yung valve guys. Ayan yung barbula, yung valve. So yan, mabukas siya. So meaning itong time na to, ito yung tinatawag natin intake stroke. So ito yung time na papasok ang by the way guys, ito po ay DIS na makina, direct injection na makina. So ang injector directly inject ng fuel sa cylinder. So i-coating ko. Yan, kita nyo pa-close siya. So number 1 yun guys. Ibig sabihin ng number 1, ngayon kung close na siya, pag mag-close na siya, yan yung tinatawag nating compression stroke. Kita natin, may nagbubukas na naman dito na iba. So, ibig sabihin, itong cylinder na to guys, so, makita natin, itong cylinder na to ay intake stroke na naman to. So, ito naman na mag-start na mag-generate magana ng hangin, pasok ng hangin doon. So, dito naman, so number 1, tinignan natin kanina, sarado na yung valve, ibig sabihin wala nang singawan yan. So, that's the time na mag-compress na ang piston. So, makita natin, ang piston ay nasa papunta na sa taas, sa balikod. Yan, bumas na. Yan. Kapag i-up ko, makikita yung piston din, mataas ang piston. Yan, pag sarado ng valve, ang piston naman ay mataas. So, pincompress na niya ang air. Yan, pincompress na yung air para mataas ang temperature. Yan. So, yan guys, kita natin. Then, dito naman, intake, so makikita natin yung piston sa baba pa. Ayan. Ayan. Sa baba pa yung piston. Ayan. Pag ikutin natin yan, umangat naman siya. Saan na umangat yan? Ayan. Umangat na siya. Ayan. So ito guys, so yun yung so pagdating niya sa taas, tulad dito, kahit natin sa number 1 cylinder guys, dito tayo magalang. So pagka compress na, nasa taas na yung time na mag-start na rin before update center, mayroong exact position guys na ang injector mag-start na nag-inject ng fuel. Okay? Hindi yun sabay sa spark plug. So it depends sa request ng ECU kasi electronic na to. So yung time na yan, mag-inject na siya, makita natin ang next ng compression guys, yun na yung tinatawag natin combustion. So sunugin na niya yung air and fuel. So yung spark plug natin, meron tayong spark plug. Ayan guys, yan, yung spark plug din.
So yung spark plug, mag-ignite na yan sa air and fuel mixture na tumaas ng temperature. Yan. So pag sabog, kita natin, pag sumasabog yan, yan, bababa naman yung piston. Yan na yung tinatawag natin na power stroke. Yan. Yan. So pag going up sa piston, yun ang tinatawag nating exhaust stroke. So makikita natin dito, exhaust natin dito guys ay magbubukas. Ayan, exhaust valve naman ang magbubukas. So meron kasi tayong tinatawag na intake valve and exhaust valve guys. Ayan, ang exhaust valve naman ang bubukas. Ayan guys, nagbubukas siya. Ayan, siya naman ang bubukas. Yan yung exhaust stroke. Ayan, okay tayo. Kita natin dyan guys. Hindi lang. Ayan, bukas siya. And then continuous niyang ipupush ang burn gases natin piston. Tapos may naman piston. Ayan, push na yung burn gases. Ayan, then back to intake na maligit. Ayan yung piston bumababa. Ayan, bumubukas na naman yung valve. Ayan, bumubukas na naman. Intake stroke ulit. So ganun guys, cycle lang yun. Intake, compress, power, and exhaust. So ulit-ulit lang yun. Yun yung nangyayari sa inside ng cylinder. So dito din guys, ito yung tinatawag natin na fuel rate. So pupunta to ng tanke. Ayan. And then ito yung injector niya. So, ayan, fuel injector. Ito naman guys po yung tatawag natin na valve cover. Yan. Tapos ito naman ang ating mechanical high fuel pressure pump. Yes, kasi dalawang pump dito, electric at saka ito. Kasi kasi ito high compression engine. Yan. Ito guys. Tapos meron dito yung water pump. Yan, ito pong mag-pump ng ating water para sa cooling system. Yan. Drive to ng belt.